Mga buntis magiging ligtas sa banta ng tetano at diphtheria. Kaya magpabakuna ang mga lolo at lola. Malalabanan ng flu at pulmonya. Kaya magpabakuna. Ang bakuna ay ligtas at epektibo. Kumonsulta sa inyong healthcare worker. Kaya magpabakuna dahil bawat buhay mahalaga. Proteksyon ng mga bata kontra tigdas, polio, tetanus, Hepa B at iba pa. Kaya magpabakuna. Ang mga buntis magiging ligtas sa banta ng tetano at diphtheria. Kaya magpabakuna. Ang mga lolo at lola. Malalabanan ng flu at pulmonya. Kaya magpabakuna. Ang bakuna ay ligtas at epektibo. Kumonsulta sa inyong healthcare worker. Kaya magpabakuna dahil bawat buhay mahalaga. Proteksyon ng mga bata kontra tigdas, polio, tetanus, Hepa B at iba pa. Kaya magpabakuna. Ang mga buntis magiging ligtas sa banta ng tetano at diphtheria. Kaya magpabakuna. Ang mga lolo at lola. Malalabanan ng flu at pulmonya. Kaya magpabakuna. Ang bakuna ay ligtas at epektibo. Kumonsulta sa inyong healthcare worker. Kaya magpabakuna dahil bawat buhay mahalaga. Pabakuna na sa mga barangay health centers near you. Huwag nang antayin pang magkasakit. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Regular na magpa-check up sa inyong primary care providers upang malaman ang estado ng iyong kalusugan at kung paano ito mas mapapangalagaan. Ang ating mga health professionals ay handang magserbisyo para sa inyo. Alamin kung saan makakuha ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Move more, eat right. G ka na ba para maging fit, healthy, and sexy? Gawing habit ang group exercise. Goods to, lalo na kapag nagaya ka ng mga joiners. Mag-bike challenge, palayuan, pabilisan. Sumayaw. Sumayaw, palambutan kayo ng moves at patagalan ng energy. Friendship goals and fitness goals. Sabay-sabay kayong sexy at magiging healthy. Follow us for more tips and updates. Simulan na ang 7 Healthy Habits. Paalala mula sa Department of Health, Bicol Center for Health Development. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Move more, eat right. Bet mo ba na magkaroon ng pangmalakasan na transformation? Magagawa mo na yan sa tamang food proportion. Gawing gabay ang Pinggang Pinoy, the healthy plate for Filipinos. Go! Ang pagkaing mataas sa enerhiya. Grow! Pagkaing mataas sa protina. Glow! Pagkaing puno ng bitamina, minerals at fiber. Ang balanced diet ang susi sa transformation mo. Ikaw, ano ang nasa pinggan mo? Tag us at ipakita ang inyong Pinggang Pinoy. Follow us for more tips and updates. Simulan na ang 7 Healthy Habits. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Paalala mula sa Department of Health, Bicol Center for Health Development. Move more, eat right. Duty ka ba today? Subukang mag-bike to work. Umpisahan sa pagplano ng ruta mo. I-monitor ang progress mo sa pag-record ng iyong oras. Mag-invite ng tropa para sumamang mag-bike. Hindi mabigat sa bulsa. Napapanahong health topics, balita, health tips at iba pa. Tatalakayin sa chikahang pangkalusugan ng Department of Health Bicol Center for Health Development. Halina't makinig at umantabay. Alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-point action agenda. Chikahang Pangkalusugan. Hatid sa inyo ng DOH Communications Management Unit. Chikahang Pangkalusugan.
Mapapakinggan at mapapanood ng live tuwing Biyernes alas 11 ng umaga sa DOH Bicol CHT Facebook page. Chikahang Pangkalusugan! Tara na mga kachika! Magandang araw, Bicolandia! Nakatuto kayo sa programa ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, ang Chikahang Pangkalusugan. Narito kami upang maghatid ng mga kaalaman sa larangan ng kalusugan, programa at serbisyong Salud Bicolnon na hatid ng DOH Bicol. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DOH Bicol Communications Management Unit sa ngalan ng aming Regional Director na si Dr. Rosa Maria Rempilio. Kami ay inyong mga kasama tuwing Huwebes sa ating live stream sa DOH Bicol CHD. Ako po si Denise mula sa DOH Bicol Communications Management Unit. Ako naman po si Carla mula sa DOH Bicol Communications Management Unit. Kasama rin po natin sa technical side si Mr. Regner Almohela Jr. at si Mr. Jomar Sasaliano. Tuwing Chikahang Pangkalusugan, ating binibigyang pansin ang mga napapanahong health events at health programs para sa kaalaman ng ating mga tagapakinig. Siyempre, ibabahagi din po natin ang mga latest na balita tungkol sa kalusugan. Kaya makinig, umantabay at ating alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-Point Health Action Agenda. Ayan, so good morning, Ate Carla. Magandang umaga rin sa'yo din at sa Yes. ating mga Listeners. nanonood at nakikinig po ngayon sa Chikahang Pangkalusugan. I believe this is our 8th episode. Yes. And next week, we are or we will be celebrating isa sa mga importanteng health events natin, ang World Immunization Week. Yes, ayan. So, bakuna ang ating topic ngayong araw. So, since alam naman natin na ginagamit na talaga dati ang bakuna and we promote vaccines, of course, dahil hindi lang siya libre sa ating mga health centers, siya rin ay epektibo bilang dagdag protection sa ating mga sakit, mga vaccine preventable diseases. Ayan. So, mamaya lamang po ay tatalakayin po yan ng ating Regional Program Manager sa ating episode ngayong araw. Pero bago po yan, dumako tayo sa ating Balitang DOH Bicol. Narito ang mga latest na balita ng DOH Bicol sa linggong ito. DOH Bicol nakahandang tumulong sa mga balikbayang apektado ng tensyon sa Middle East. DOH Bicol binisita ang Cancer Care Hub sa Catanduanes upang suriin ang kalagayan, mga pangangailangan nito. BRHMC inulunsad ang isang advocacy run kontra rabies. Mahigit 100 community runners per parents na kilahok. Mahigit 96% na kabahayan sa Bicol na ideklarang may access sa basic water supply. DOH Bicol patuloy na isinusulong ang WASH practices upang makaiwas sa sakit. Para sa mga detalye ng balita. Tiniyak ng Kagawaran ng Kalusugan Bicol ang kanilang kahandaan sa pag-abot ng tulong at suportang pangkalusugan sa mga balikbayan, lalo na ang mga OFW mula sa Bicol na bumalik mula sa Middle East. Sa pakikipag-ugnayan sa Department of Education, kasamang iba't ibang sangay ng gobyerno, nagsagawa ng bayanihan para sa balikbayang manggagawa, a National Reintegration Network activity, kung turo nitong April 15, 2026. Nilayon nitong pagsamahin at imobilisa ang mga kaukulang ahensya alinsunod sa direktiba ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na siguruhing makabangon ang mga balikbayan manggagawa na nawalan ng tirahan at trabaho matapos ang perasahang pagdikas dahil sa lumalalang tensyon sa gitnang silangan. Bilang tulong sa mga apektadong balikbayan, na mahagi ng libreng gamot at vitamins ang Kagawaran ng Kalusugan Bicol. Ibinigyang diin ng Kagawaran na maaaring mag-avail ang mga OFW ng zero balance billing at medical assistance sa mga malasakit centers.
Maaari din silang humingi ng suporta sa tulong ng medical assistance for indigent and financially incapacitated patients o MAIFIP sa mga DOH-retained hospitals at health facilities. Ibinahagi naman ni Dr. Raymond Martin Corpus ang mga programa ng kagawaran na nakahandang tumugon sa mga pangangailangang medikal ng mga OFWs. Kabilang dito ang medical consultations, screening, at mental health and psychosocial support services. Patuloy na nakikipag-ugnayan ang DOH Bicol sa mga ahensya ng gobyerno upang masiguro ang agaran at komprehensibong serbisyo para sa mga apektadong balikbayang Bicolano. Usapang cancer care naman po tayo. Binisita ng Kagawaran ng Kalusugan Bicol sa pangunguna ng OIC Regional Director na si Dr. Rosa Maria B. Rimpilio ang Cancer Care Hub sa Birac, Catanduanes nitong April 15, 2026. Ito'y upang suriin ang kalagayan ng pasilidad at kapasidad nitong tumugon sa mga pangangailangan ng cancer patients sa probinsya. Ang Cancer Care Hub ay formal na binuksan sa publiko noong ika-27 ng Pebrero 2026, kasunod ng paglagda ng Memorandum of Agreement sa palitan ng Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC at ang lokal na pamahalaan ng Catanduanes. Ito ang kauna-unahang naitatag na Cancer Satellite Hub sa rehiyon na layong palawakin ang coverage ng cancer support services, palakasin ang referral system at paigtingin ang continuum of care upang mapabuti ang kalidad ng buhay ng mga cancer patients, warriors at pamilya nito. Ipinaabot naman ng ilang staff kay Dr. Rimpilio ang mga pangangailangan ng pasilidad, kabilang ang technical support at logistics. Bilang suporta, nakatakdang magbigay ng training, telemedicine support at technical assistance ang BRHMC upang maging fully operational na ang pasilidad. Para naman sa usaping rabies awareness, upang paigtingin ang kampanya kontra rabies, nagsagawa ng isang advocacy fund run ang Bicol Regional Hospital and Medical Center nitong Lunes, ika-20 ng Abril 2026. Bahagi nito ng layunin ng Kagawaran ng Kalusugan na gawing rabies-free ang Pilipinas sa taong 2030. Pinangunahan ito ng BRHMC Animal Bite Treatment Center, katuwang ang Outpatient Department, Public Health Unit, Health Emergency and Disaster Management Unit at ng Department of Family and Community Medicine. Mahigit 100 community runners, fur parents, advocates at healthcare workers ang aktibong nakilahok, bit-bit ang kanilang mga alagang hayop bilang pagpapahiwatig ng kanilang suporta sa pagpapalaganap ng responsible pet ownership at regular na pagpapabakuna ng kanilang mga alaga upang rabies ay maiwasan. Kasama din sa mga dumalo ang ilang kawani ng Kagawaran ng Kalusugan Bicol na pinangunahan ni Dr. Xavier Vallejo, ang Regional Medical Coordinator ng DOH Bicol Rabies Prevention and Control Program. Paalala din ng DOH Bicol na kapag nakagat o nakalmot ng aso o pusa ay hugasan ito gamit ang malinis na sabon at umaagos na tubig. Pagkatapos ay agad na magpabakuna sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center or Animal Bite Center. Para sa usaping WASH, umabot na sa 96.46% o 1,330,907 mula sa 1,379,701 na kabahayan sa Bicol Region ang naitala ng Kagawaran ng Kalusugan Bicol na may access sa basic water supply. Batay ito sa 2025 na datos ng Field Health Services Information System or FHIS. Gayunpaman, nananatiling agresibo ang Kagawaran sa pagpapalakas ng advokasya hinggil sa water, sanitation and hygiene o WASH upang labanan ang banta ng mga sakit na nakukuha sa maruming tubig. Ayon kay Engineer Lea Angela Romero Castillo, Environmental Health Program Coordinator, ang WASH ay isa sa mga simple ngunit epektibong solusyon upang mapanatili ang kalusugan, mapabuti ang nutrisyon, at makaiwas sa mga sakit tulad ng diarrhea. Sa ilalim ng WASH program, nagbibigay ng technical at pinansyal na suporta ang Kagawaran
upang matiyak ang pagpapatupad ng proper disposal of solid and human waste, paigtingin ang promotion ng hygiene practices, at magkaroon ng access sa malinis na inuming tubig ang bawat komunidad. Hinihimok din ng kagawaran ang publiko na siguraduhing ligtas at malinis ang pinagkukunin ng tubig, ugaliing maghugas ng kamay gamit ang malinis na sabon at tubig bago kumain at pagkatapos gumamit ng banyo, gumamit ng palikuran o sanitary toilet at iwasan ng open defecation, itapon ang basura sa tamang lugar at panatilihing malinis ang paligid. Yan ang mga balitang hatid sa inyo ng DOH Bicol Communications Management Unit ngayong linggo. Ang huling linggo ng April ay World Immunization Week. Kaya naman sa nalalapit na pagdiriwang nito ay isusulong natin ang kahalagahan ng pagpapabakuna sa ating kalusugan. Kaya tutok lang mga kachika dahil maya-maya lamang ay makakasama natin ang DOH Bicol CHD Regional Program Manager ng National Immunization Program na si Ms. Christine S. Nolial upang bigyang linaw ang ating mga katanungan. Pero bago yan ay alamin muna natin kung paano natin masicelebrate yung mga summer activities natin ng safe and iwas po sa disgrasya. So narito po ang mga health reminders ng kagawaran ng kalusugan para sa ating tinatawag na 6 summer diseases. So umpisahan po natin sa sunburn. Ayan. So ano po ba ang sunburn? Yun yung pamumula, pamamaga, pagbabalat o pagpapaltos ng ating skin. Ayan. So paano natin to may iwasan sa pamamaraan ng huwag tayong magbilad sa araw ng matagal. Pinakamatindi ang init ng araw sa pagitan ng 10 o'clock a.m. hanggang 3 o'clock p.m. At kung hindi natin may iwasan yon, syempre yung mga outdoor activities natin like swimming, ganyan. Gumamit po tayo ng payong, mag-sunblock po tayo, or ano po tayo, long sleeves or yung mga arm sleeves. Ayan. Susunod naman po ay Ayun, yes. sipon Ang at susunod ubo. naman po ay sipon at ubo. So, yes. So, ang sipon at ubo naman po, yun yung tinatawag natin na pagtulo ng malinaw na likido mula sa ating ilong, baradong ilong pag ubo, pagbahing, pamamaga ng lalamunan, o pagsakit ng ulo. Kumain ng mga pagkain na mayaman sa vitamin C tulad ng prutas at gulay. Siguraduhin may sapat na tulog at exercise. Sore at yun po yun. So yung sore eyes naman po ay yung ating third na summer disease. Ito po yung pamamaga, pamumula, or pangangati ng ating mga mata. At pwede ring may kasama itong discharge or yung tinatawag natin na liquid na lumalabas sa ating mata. So ang gawin po natin ay regular na maghugas ng kamay, gamitan ng sabon at dumadaloy na tubig, and magpa-check up po tayo sa pinakamalapit na health center kapag meron na po tayong mga nararanasang sintomas. So, Kasama din po sa mga sakit na nararanasan ng karamihan sa atin tuwing summer ay ang pagsusuka at ang pagtatae. Karaniwang sinyalis ito ng irritation sa tiyan o bituka. So para maiwasan natin ito, siguraduhing maayos ang pagluto, paghahanda at pag-iimbak ng pagkain. Agad na pumunta sa health center naman kung may nararanasan po kayong pagsusuka o pagtatae. Maaring ito ay senyales din or sintomas ng diarrhea. Next po ay sakit sa balat. Tulad ng bungang araw, infection sa balat at pangangati na sanhi ng sobrang pawis o pagkalantad sa matinding init or masyadong exposed tayo sa initang araw. Maiwasan natin ito kapag regular tayong naliligo at nililinisan ng mabuti ang mga apektadong bahagi ng balat. Susunod naman po ay ang sakmal ng aso o pusa. Ang sakmal ng aso or ang sakmal o kalmot ng aso o pusa ay maaaring magdulot ng rabies. Ang rabies ay nakakahawa at nakamamatay na sakit na umaatake sa central nervous system ng tao. So para maiwasan natin ang rabies or kapag maiwasan yung incident na nasasakmal ng aso or nakakalmot tayo ng ating mga alagang hayop,
Or if in any case mo po na nangyari to sa inyo, agad pong hugasan ang sugat gamit ang malinis na sabon at umaagos sa tubig sa loob ng 10 to 15 minutes. Agad ding magpabakuna sa pinakamalapit na Animal Bite Center or Animal Bite Treatment Center para hindi siya mag-progress into rabies. So, ang next po ay Ayan. So, actually, yun po yung ating 6S. 6S or Six. 6 summer diseases. Ayan. So, watch out lang po tayo kapag nakararanas tayo nitong 6 na to, yung sunburn, sipon at ubo, sore eyes, suka at pagtatae, sakit sa balat, and yung pinaka-important po talaga na mapakonsulta natin ay yung sakmal or yung kagat or kalmot ng aso o pusa. Ayan. So, mag-ingat po tayo lagi kapag tayo ay lalabas ng bahay. Ayan. So, yan po yung mga paalala ng DOH because CHD ngayong tag-init. So, magbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan para sa ating discussion sa ating World Immunization Week. Proteksyon ng mga bata kontra tigdas, polio, tetanus, Hepa B at iba pa. Kaya magpabakuna. Ang mga buntis magiging ligtas sa banta ng tetano at diphtheria. Kaya magpabakuna ang mga lolo at lola. Malalabanan ng flu at pulmonya. Kaya magpabakuna. Ang bakuna ay ligtas at epektibo. Kumonsulta sa inyong healthcare worker. Kaya magpabakuna dahil bawat buhay mahalaga. Pabakuna na sa mga barangay health centers near you. Proteksyon ng mga bata kontra tigdas, polio, tetanus, Hepa B at iba pa. Kaya magpabakuna. Ang mga buntis magiging ligtas sa banta ng tetano at diphtheria. Kaya magpabakuna. Ang mga lolo at lola. Malalabanan ng flu at pulmonya. Kaya magpabakuna. Ang bakuna ay ligtas at epektibo. Kumonsulta sa inyong healthcare worker. Kaya magpabakuna dahil bawat buhay mahalaga. Nagbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan. Layunin ng National Immunization Program na mabawasan ang morbidity at mortality rates, lalo na sa mga bata, na dulot ng vaccine-preventable diseases. So, ang focus po ng ating World Immunization Week ay ang ating routine immunization kung saan mabibigyan ng pagkakataon ng mga bata na makumpleto ang kanilang bakuna para sa dagdag proteksyon mula sa sakit tulad ng measles, rubella at iba pa. Kaya naman ating alamin ang kahalagahan ng bakuna kasama ang Regional Program Manager ng National Immunization Program na si Miss Christine S. Nolial. So, today po, in celebration of the World Immunization Week, so April po ang ating celebration ng National Immunization Program for the services we provide, ang pagbabakuna po sa ating mga bata and other eligible children po natin. So, to start with po, let us first have a glimpse of what is National Immunization Program. So ano po ba ang National Immunization Program? Ano po yung mga services na under the National Immunization Program? Sige, so ang National Immunization Program po, ang ini-aim po niya sa ating publiko, sa mga target population po natin, eligible individuals, ay mabigyan protection dito atong mga eligible population natin sa vaccine-preventable diseases. So under the National Immunization Program po, ito po yung mga age groups along the life course and age groups ang ating pinoprotektahan. So simula po sa pagbubuntis, habang buntis po ang mother, si mommy, dapat po na makareceive siya ng tetanus diphtheria for protection po niya sa pagganganak niya and protection din po ni baby. Then, after po ipanganak ang bata, at neonatal age, newborn babies, dapat makareceive po sila ng BCG at hepatitis B vaccine. So, yun po yung ating pregnancy, neonatal age,
And pagdating po ng infancy, so habang lumalaki po si baby, kailangan po ma-receive niya itong mga bakuna pong ito. So kailangan makareceive po siya ng pentavalent vaccine, oral polio vaccine, yung pneumococcal conjugate vaccines natin, inactivated polio vaccines, measles, mumps, and rubella vaccines. So yun po yung kailangan niya for protection kasi sila po yung pinaka-vulnerable na population natin na kailangan pong additional pong na i-boost pa yung kanilang immunities. So, pagdating naman po ng childhood, ito na po yung ating mga school children. So, pagdating nila ng grade 1, ng grade 7, kailangan din po natin ulit silang protektahan. So, bigyan po ng additional na measles, rubella, tetanus, diphtheria na bakuna. Then, adolescent po, dito, dinagdag po natin ito, especially for the female population natin, grade 4, 9 to 14 years old, kailangan natin sila bigyan ng human papillomavirus na vaccine since very common na po sa ngayon, di ba, yung mga kaso po natin ng cervical cancer. So at this stage, at since adolescent na po sila, kailangan natin sila bigyan ng protection para hindi po sila mag-develop, mag-lead into cancer later on in their lives. Then next po, sa adulthood, so until the old age po, ang priority natin bigyan ng bakuna ay yung ating mga senior citizens. So 60 years old and above, kailangan po makareceive sila ng flu vaccine every year and pneumococcal vaccines po. So starting at 60 years old and after po 5 years, makareceive sila ng second dose po ng pneumococcal vaccine. So ito po ang pinoprotektahan natin along the life course and age groups from the vaccine preventable diseases. So yan po yung mga services and vaccines na binibigay po under the National Immunization Program. So ito naman po yung mga itsura ng mga bata, mga sakit na iniiwasan natin. So kaya po nagbibigay tayo ng vaccines para ito pong mga sakit na itong tigdas, beke, tigdas hangin, or rubella or German measles, tetanus, diphtheria, pulmonia, tuspirina or pertussis, poliomyelitis, and hepatitis B. So ayaw po natin yung ating mga bata na magkaroon na ganitong sakit. So through the vaccines we provide, ito po yung mapoprotektahan po sa kanila. So next po, we have the routine immunization schedule. So since po itong mga vaccines binibigay po natin, so libre po yung mga vaccines natin from the DOH, binibigay sa ating mga rural health units. So ito lang po yung kailangan sundin ng mga magulang na schedule ng routine immunization, yung pagpabakuna po sa kanilang mga anak. So at birth po, kailangan ma-receive nila yung dalawang bakuna, yung BCG and hepatitis B, plus ang second po nila, yung first visit na nila after po nilang mapanganak sa hospital or kung saan po sila nanganak na birthing facility, babalik po sila sa community, sa mga rural health units po natin, health centers, para ma-receive po nila yung unang dose ng pentavalent vaccine, oral polio vaccine, and pneumococcal conjugate vaccine natin or PCV vaccine. So 5 bisita po, kailangan makumpleto ng isang bata para makumpleto niya yung routine immunization schedule. Yung bakuna na before siya mag 1 year old or at 1 year old, dapat ma-receive niya po yon. So, second visit, same po, after a month, pag 2.5 months si baby, dapat ma-receive niya po yung second dose ng pentavalent vaccine, oral polio vaccine, and PCV vaccines po natin. Then pagdating po ng 3.5 months ni baby or yung pangatlong visit niya sa health center, kailangan pong ma-receive yung third dose ng pentavalent, oral polio, and then PCV vaccines. Plus, dinadagdagan na po natin ng inactivated polio vaccine. So, additional protection po ito since meron pong mga strains ng poliovirus na present pa din po sa ating environment. So, connected po ito sa sanitation po ng community, ng lugar kung nasaan po itong mga bata. So, kaya binibigyan po natin silang inactivated polio vaccines. Then sa fourth visit naman po, so 9 months na ito si baby, dapat ma-receive niya ang second dose ng IPV plus yung first dose ng MMR. So ito naman MMR, so protection for the tigdas, German measles, and yung mumps po natin. And at 1 year old, pag birthday ni baby po, so 12 months, yun na po yung ika-5th visit niya, so dapat ma-receive niya ang
second dose ng MMR, and then, second dose po ng MMR. So, yun na po yung last niya pong bakuna na dapat ma-receive. So, ito po ang para sa routine immunization sa mga sanggol po natin. Meron naman po tayong immunization schedule for our special population. So, sino ito mga special population? So, ang special population po natin, nabanggit ko po kanina, di ba, along the life course and age groups, meron po tayong binibigyang protection. So, ito na po yung 9 to 14 na mga female po natin, na mga babae. So, binibigyan natin sila ng HPV, 60 years old, yung mga senior citizens po natin, and then yung grade 1 and grade 7 po natin ng mga estudyante. So, sila po yung ating special population na binibigyan din natin ng services under the National Immunization Program. Ang pinaka-goal lang naman po ng ating pagbabakuna ay syempre maiwasan po natin ang mga vaccine-preventable diseases and syempre walang mamatay na mga bata or vulnerable population dito sa mga vaccine-preventable diseases natin. So tanging bakuna po yung pwedeng makaprotect sa kanila para maiwasan na magkaroon ng ganitong mga sakit. So pinaka-objective po natin ay mabakunahan ang lahat ng bata. So all infants and children against the most common vaccine-preventable diseases. And also to sustain yung ating polio-free status sa Philippines and ma-eliminate nga ang measles infection and also eliminate yung maternal and neonatal tetanus, and to control yung diphtheria, pertussis, hepatitis B, and German measles na mga sakit, and to prevent the extrapulmonary tuberculosis among children. So yun naman po ang pinaka-objectives ng National Immunization Program. So meron po tayong tinatawag na FIC o yung fully immunized child na target. So para masabi po natin na nabibigyan ng mga vaccines ito mga batang ito yung mga mini-measure po natin na targets for the NIP. So for the annual target natin, meron tayong 95% na target. And kung ililagay natin sa quarterly, 24%, and then monthly po, 8% ang dapat na-achieve or nababakunahan ng mga bata ng mga health centers po natin. So ano po ang ibig sabihin ng fully immunized child? So ang FIC po, ito ang FIC definition po natin ay ito ay isang bata na naka-receive po ng lahat ng itong vaccines na nabanggit po dito. So dapat naka-receive siya ng 1 dose ng BCG at birth or before po siya mag 12 months, and then 3 doses po ng oral polio vaccine, 3 doses po ng pentavalent vaccine, and then 2 doses of measles-containing vaccines or yung MMR po natin, which is given at 9 months and then second dose po at 12 months old. So yan po yung ating definition ng FIC. So next po, ipapakita ko naman po sa inyo yung status ng ating immunization coverage sa Bicol region. So for this slide po, we have the 2024 data and then 2025 na annual data ng National Immunization Program. So ito po yung routine, ibig sabihin sa mga bata po natin ito binigay na services. So from birth, for BCG, until ma-complete niya po yung vaccines niya, ito po yung ating coverage. So for the 2024 data, you will see po yung bar graph na color blue, and then yung 2025, you have the orange na bar graph po. So for BCG vaccine, so makikita natin, Bicol region po has 49.50% na coverage. Then for hepatitis B, for 2024, we have 43.67% and nag-increase po ng 2025 at 46.75%. Then, ang first dose ng pentavalent vaccines po natin, from 2024, we have 57.61%. Nag-increase po ito in 2025 to 64.52%. Then, for pentavalent second dose vaccine, we have 47.33 noong 2024, and then 2025 po, we have 71.52%. So same po with Penta-3, nag-increase tayo from 35 ng 2024, we have 79% po ng 2025.
And then we have the 3 doses po ng OPV. So for oral polio vaccines, 2024 po nag-conduct ng oral polio vaccine supplemental immunization. So mataas po yung coverage natin dito. And ngayon pong 2025, last year 2025, bumaba po yung ating coverage from 66 ng 2024 naging 42 po ngayong 2025. And then for the second dose, 74 ng 2024, naging 43 po ng 2025. And for the 23rd dose, we have 78, naging 45% po ng 2025. Then we have the inactivated polio vaccine, first and second dose. So for 2024, we have 66%, and then 2025, 57.86%. For IPV2 naman po, yung second dose, we have 49 noong 2024 and nag-increase po ng 55% at 2025. For the pneumococcal conjugate vaccines, 2024 data, we have po, for the first dose, we have 47.81%. So nag-increase din ulit po tayo to 73.59% last 2025. And for the second dose, from 35%, naging 80%, 80.55%. And then for PCV3 or yung third dose po natin ng PCV, we have 35 last 2024, then nag-increase po to 75.36 last 2025. And then for the MMR, for the first dose, we have 2024, 58 po ang ating coverage, then naging 59.79 for the year of 2025. For the second dose, we have 58.86 and then 59.79 for 2025. And then for FIC, we have from 47 po ng 2024, 2025 po naging 57.23% po tayo. So tumaas naman po yung Bicol region ng 10% for 2025. Then we also have 11.12% for the completely immunized child. So ito pong CIC po natin na tinatawag or yung completely immunized child, sila po yung mga bata na hindi nakapag-receive on time at 12 months. So at 13 months to 23 months, pwede pa po sila mabigyan ng itong mga vaccines po natin. So tinatawag natin sila na completely immunized child. So before sila mag 2 years old, yung baby, pwede pa pong ihabol yung mga vaccines na hindi naibigay at 12 months. So tinatawag po natin silang CIC. So for Bicol po, we have 2024, 11.12%, and then nag-increase po tayo ng 5% to 6% at 2025 to 17.76%. So yan po yung ating regional coverage for the immunization services for children. So next po, since po this month ay ang ating World Immunization Week, so again po, reiterate natin sa mga implementing health centers po natin, facilities, ang pagbabakuna po ng ating mga bata. So ating mga eligible children, so kailangan natin silang bakunahan. So for this year, 2026, ito po ang 50th year ng immunization. So 50 years na po tayo nagbibigay ng pagbabakuna po ng itong mga vaccines na binibigay natin. So kung makikita natin 50 years, ganoon na din po kadami yung mga bata na naprotektahan po natin. So milyong bata na po naprotektahan natin from these vaccine-preventable diseases. So kaya po, ligtas at epektibo ang naibibigay na protection sa lahat ng edad ng ating mga bakuna. Then ang BPDs naman po natin ay maiiwasan sila kung talagang nabigay natin on time, on the right schedule yung ating mga vaccines, and may iwasan ito at hindi po sila mag-develop into complications if nakompleto nga yung bago po siya mag 2 years old. So, and na marami po ang kumbaga, hindi na nagde-develop sa or nababawasan po, wala tayong mga kaso ng namamatay.
Okay po. So kung gusto po natin ma-avail itong mga health services natin, ang mga bakuna po natin, pwede po tayong pumunta sa ating mga health centers, ating mga primary health care providers, magkonsulta po sa ating mga health workers sa barangay or sa mga rural health units natin para ma-avail natin ito kung ano yung available na mga bakuna sa ating mga health centers. So, ayan po yung ating theme for the World Immunization Week this 2026. So, bakuna at proteksyon ni baby, my responsibility. So, kung bakunado si baby, protektado siya sa sakit at protektado sa gastos yung ating mga magulang. So, nakita naman natin po, di ba, pag nagkakasakit yung isang bata, hindi siya naprotektahan ng mga bakunang binibigay po natin. So, mahirap po and mas magastos pag pinapagamot na yung ating mga anak. So, yun po yung ating, sana ngayong pong World Immunization Week, patuloy po yung pagka-catch up immunization, lalo-lalo na yung mga bata po na kulang yung doses ng mga vaccines po natin. Pumunta po sa mga health centers, magkonsulta po sa kanilang mga healthcare providers, mga health workers natin sa barangay, magtanong po at ipakompleto po yung bakuna po ni baby. Para hindi po tayo magkaroon ng mga kaso ng mga vaccine-preventable diseases, lalong-lalo na po yung mga bata na hindi pa due for vaccination, sila po yung magiging kaso later on kasi wala po silang protection from these vaccine-preventable diseases. So sana po, sa mga health centers po natin ngayon, patuloy naman po yung pagbibigay ng mga immunization services. So pumunta na lang po sa ating mga health centers, yung mga magulang or yung mga nag-aalaga ng ating mga bata, pakumpletuhin po yung mga vaccines na meron po sa ating mga health centers. And for our upcoming activity, so after ng World Immunization Week, we are preparing din po yung ating mga health centers for the Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Since nga po yung ating coverage ng measles, rubella, and MMR po natin or MCV, mababa yung ating coverage, hindi natin naaabot yung 95%. So, may mga kaso na po tayo ng measles. So, paisa-isa po, especially ngayon pong mainit ang panahon, summer vacation, may mga kaso po tayo ng tigdas. So, sana ngayon pa lang po, yung mga bata na kulang pa, wala pang bakuna ng MMR, yung due na po sila na magpabakuna, dapat po pumunta na po sa kanilang mga health center, sa mga rural health units natin para po magpabakuna po itong mga bata and kumpletuhin po yung kanilang bakuna. Para po hindi na po dumagdag pa yung ating mga kaso ng VPDs, especially po yung tigdas po natin. So for August 10 to 28, 2026, we will be having our measles rubella supplemental immunization activity. So it is a phased approach. So natapos na po yung phase 1. So ang Bicol region po kasama sa phase 2 ng implementation ng MRCA. So nationwide campaign po ito para ma-prevent po natin or ma-end natin yung, ma-close natin yung immunity gap for measles. So yun po yung ating ang target dito ay simula po 6 to 59 months old children. So yung mga 6 na buwan or before po mag 5 years old yung bata, 59 months, sila po yung eligible, pwedeng bakunahan po ng measles, rubella vaccines po natin. So may pupunta po ng mga health workers natin sa mga barangay, sa mga purok-purok para po magkumuha ng mga listahan ng mga bata at sila po yung magpo-provide nitong mga bakuna sa inyong mga barangay. So yun po yung magiging activity natin for the immunization program. So that's all po for the immunization program updates. Maraming salamat po. Proteksyon ng mga bata kontra tigdas, polio, tetanus, Hepa B at iba pa. Kaya magpabakuna. Ang mga buntis magiging ligtas sa banta ng tetanus at diphtheria. Kaya magpabakuna ang mga lolo at lola. Malalabanan ng flu at pulmonya. Kaya magpabakuna. Ang bakuna ay ligtas at epektibo. Kumonsulta sa inyong healthcare worker. Kaya magpabakuna dahil bawat buhay mahalaga. Proteksyon ng mga bata kontra tigdas.
At yan po ang naging chikahan natin kasama ang Regional Program Manager ng National Immunization Program na si Ms. Christine S. Nolial. Alalahanin po natin na higit na mainam ang may alam, kaya alagaan natin ang ating kalusugan. At dito na nagtatapos ang ika-8 episode ngayong taon ng Chikahang Pangkalusugan. Tunghayan ang susunod na episode sa DOH Bicol CHD Facebook para sa dagdag kaalaman tungkol sa ating health programs. Dito sa Kagawaran ng Kalusugan Bicol, lagi naming iyahatid ang mga latest na balita at health reminders para sa pangmalawakang paghatid ng serbisyong Salud Bicolnon. Ako si Denise at sa Chikahang Pangkalusugan, lagi naming pinapaalala, makialam, makisama, iwasan ng sakit, palakasin ng resistensya dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Looking for banners, social media cards, key visuals, LED materials, FAQs, or editable assets? Our monthly health event communication packages have you covered. How to access. Step 1. Scan the QR code below or visit bit.ly/HP Material Directory. Step 2. Complete the Google form with your basic information. Step 3. After submission, click the blue Click Me link to access over 50 customizable slides in our material directory. For further inquiries, reach us via Need quick access to reliable information during emergency or public health crisis? Get the latest risk communication materials at your fingertips. Whether it's safety guidelines, health updates, or emergency instructions, we got you covered. Stay informed, stay connected. Visit bit.ly/HP Library 2023. Welcome to DOH On Demand, your one-stop source for news, educational materials, and shared materials. Search and download content in seconds. Stay informed, stay connected. Visit bit.ly/DOH On Demand 25 or scan the QR code provided.